Good morning mga kaluto! Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung ang hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. So mga kaluto, mag-i-start na po tayo. Ang lulutuin po natin ay laing. Una po ay ipa-parboil natin or iba-blanch natin ang laing o yung tinatawag na dahon ng gabi. Okay. Lagyan po natin yan ng papakuluan muna natin siya sa kawali para ma-blanch siya or ma-parboil para malinis din ang dahon. Tatakpan po natin. Kaya mga kaluto, sa pagluto ng laing, una i-parboil or i-blanch natin ang dahon ng gabi or yung tinatawag nilang laing para mawala ang amoy kulog at yung amoy na parang upos at para malinis na rin ang dahon, kaya ginaganito natin. Okay po mga kaluto, ang laing po ay nag-originate sa Kabikulan. Kaya pag sinabing lutong Bicol, kailangan maanghang. Kaya ang lulutuin natin ngayon ay spicy laing. Okay po? Takpan muna natin to. Gagamitin po natin ingredients sa laing ay garlic, onion, luya, siling haba, at siling labuyo. Gagamit din po tayo ng pork or baboy. Siyempre, hindi po mawawala ang alamang. Gagamit din tayo ng black pepper or paminta, sama ng betchin. Okay mga kaluto, mag-susutay na po tayo. Initin natin ang kawali. Tatapon po natin yung pinagpakuluan natin. Yan po, malinis na yung dahon. Okay mga kaluto, magigisa na po tayo. Lalagay po tayo ng mantika. Pag mainit ng mantika, ilalagay natin ang garlic, pagka golden brown na ang garlic, susunod natin ang sibuyas, ayan, sunod na natin ang sibuyas. Sunod natin ang luya. Ilagay na natin yung pork or baboy.
Ayan, pagka medyo brown na yung baboy, mamaya ilalagay na natin yung gata. Lagyan na rin natin ng paminta or black pepper. Pagka kulang pa, mamaya dagdagan na lang natin. Lagyan na rin natin ang bacon. Halo-halo lang ulit. Ganyan lang po kasimple ang pagluto ng laing. Lalagay na po natin ang pangalawang gata. Pangalawang gata. Ayan po, haluin ulit natin. Pagkatapos ilalagay na po natin yung dahon. Tsaka pala maglalagay po tayo ng alamang. Ito po yung alamang natin. Ayan, tansyahin nyo lang po mga kaluto. Kung sapat na. Haluin po natin. Ayan po, pwede na natin ilagay yung dahon. Ayan po, hayaan lang po natin kumulo ng 15 to 20 minutes. Ayan, nagmamantika agad, no? Isang gata pa lang yan. So, hayaan na natin takpan to. Hayaan natin kumulo ng 15 to 20 minutes. Okay, mga kaluto. Ayan po, after 15 minutes, ayan na po, medyo malambot na yung dahon. Ilalagay na natin ang sili. Okay. Ilalagay na rin natin yung kakang gata o yung unang tiga. Yan. Ayan po, hintayin na lang po natin ulit ng another 15 minutes. Para talagang malambot na yung dahon. Kaya nga pala mga kaluto, don't forget to subscribe, like and share. At paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating videos. Shoutout nga rin pala sa mga Bicolanos, gubatnong kami, group. Shoutout. At sa Batch 89, Gubat National High School. Batch 89, shout out. Antayin lang po natin tong maluto ng after 15 minutes, luto na po siya. Okay mga kaluto, tapos na po ang ating nilutong laing. Ito na po siya. Magpe-plating na po tayo. Okay. Ayan po. Napakasarap, nagmamantika, oh. Wow! Ayan, oh. Wow! Ito na po siya mga kaluto. Ang ating finished product. Ang laing ng Bicol. Okay mga kaluto. Thank you. Bye. God bless.